Carol, wala nga akong kabit. Sigurado ka ba? Naku Mike, sinasabi ko sa'yo. Mahuli lang kita, puputulin ko yung junior mo tapos ipapakagat ko dyan sa mga langgam ha. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Happy birthday ulit, Carol. Salamat. Salamat din sa pagkain, ha. Teka, ikaw ba yung nagluto nito? Oo. Ang sarap! Naku, nang bola ka pa. Ito, ipinagbalot kita. Hindi na, naku, nakakahiya. Sige na Betty, iuwi mo na to sa inyo. Nakakahiya naman. Naku naman, huwag ka na nga mahiya pa. Sige na nga, salamat. Happy birthday ulit, ha. Salamat din. Ikaw rin, Gigi. Pag uwi mo, ipagbabalot kita ng hinanda ko, ha? Wag na. Sige na. Parehas na parehas kayo ni Betty. Huwag ka nang mahiya pa. Sige, salamat. Pero teka, may tanong ako. Ano yun? Wag mong mamasamain, ha. Bakit? Ano ba yung tanong mo, ha? Matagal na ba kayo magkaibigan ni Betty? Oo, matagal na. Magkapit-bahay kasi kami niyan. Sa kabila lang yung nakatira. Bakit ba? Kasi 'di ba? Alam mo namang ilang buwan pa lang ako dito. Kakalipat lang namin dyan sa kabilang kalye. Oo, pero hindi ka naman namin tinuturing na iba. Pamilya yung turing namin sa'yo. Ayun na nga. Malaki nga yung pasasalamat ko sa inyo. Kaya hindi ko alam kung sasabihin ko sa'yo to. Kasi nga 'di ba, pamilya yung turing nyo sa akin ni Betty. Tapos ano? kasi nga ganito, may nakapagsabi sa akin na chinichismis ka daw ni Betty. Ako? Bakit naman ako itchismis ni Betty, ha? Hindi ko rin alam. Pero kasi kanina, nung busy ka sa ibang bisita mo, kinausap daw ni Betty yung isa niyo pang kapitbahay. Sinong kapitbahay? Ayokong sabihin yung pangalan kasi labas naman siya dito eh. Pero ang sabi sa akin ng isa niyo pang kapitbahay, sinabi daw ni Betty sa kanya na hindi daw masarap yung handa mo. Abay, matabang daw. Ha? Tapos, spaghetti lang daw tsaka lumpia na sunog yung handa mo. Ito pa ha, yung lumpia mo daw, wala man lang daw kakarne-karne ng baboy. Nakakatatlong kagat na nga daw siya, puro lumpia wrapper pa rin daw yung nakakagat niya. Ang cheap mo daw. Ha? Seryoso ka ba? Oo, ang cheap mo nga daw. Sana daw hindi ka na lang naghanda kung puro katsipan lang yung ihahanda mo. Sinayang mo lang daw yung oras ng mga inimbita mo eh. Nako, alam mo, chismis lang yan. Ay nako, basta sinasabi ko sa iyo yung nasagap ko. Mabigat sa akin na sabihin lahat sa iyo to kasi nga birthday mo. Ayoko namang sirain yung araw mo, di ba? Sinabi ko pa rin kasi nga kaibigan yung turing ko sa iyo. Nasa sa'yo na yan kung maniniwala ka. Nako Gigi, hindi totoo yan. Ang akin lang, sana naman hindi na nagkomento pa si Betty ng ganoon. Imbitado lang naman siya eh. Hindi naman siya gumastos dito, di ba? Tsaka isa pa, bahay mo to, birthday mo ngayon. Tapos ngayon pa siya magsasalita habang nakatalikod ka? Hindi totoo yan. Nakita mo naman, di ba? Sinabi sa akin kanina ni Betty na masarap daw yung luto ko. Nagbalot pa. Kaya chismis lang yan. Alam mo, dapat talaga hindi ko nasasabihin sa iyo to kasi baka masaktan ka pa eh. Ang sabi daw ni Betty, kung ipagbabalot mo siya ng handa mo, hindi niya daw kakainin yung ipauuwi mo. Kung ibibigay mo daw, ipapakain niya na lang sa aso nila. Ano nga? Masarap ba yung hinanda ko? Oo nga. Kanina mo pa ako tinatanong. Sinisigurado ko lang, Mike.
Kasi baka mamaya sinasabi mo lang sa akin na masarap yung handa ko. Kasi birthday ko eh. Baka binubola mo lang ako. Hindi. Masarap talaga yung luto mo. Gusto mo ba? Ibigay ko na sa'yo yung birthday gift ko sa'yo. Masarap din to. Ewan ko sa'yo. Huwag mo na kasing isipin yun. Chismis lang yun. Alam ko naman chismis lang yun, pero paano kung totoo yun? Kailan pa naging totoo ang chismis? Chismis ang tawag sa chismis kasi hindi totoo. Kung totoo yung sinabi sa'yo, ang tawag doon, balita, hindi chismis. Kung sa bagay. Ay, ikaw na mismo may sabi, chismis lang yun. Kaya huwag ka nang masyadong mag-isip. Kaibigan ko kasi si Betty. Kaya masasaktan talaga ako tsaka malulungkot ako kung sakaling totoo yung mga sinabi niya sa akin. Betty, pabili nga ako ng yelo. Ilan? 2. Sige, sandali lang. Alam mo, sa'yo na ako lagi bibili ng yelo. Naku, ayoko nang bumili kina Carol. Ha? Bakit naman? Parehas lang naman na yelo yung tinitinda namin Hindi mas malaki yung yelong tinitinda mo. Naku, hindi naman. Ano ka ba? Masyado ka namang pa-humble, kumare. Hindi lang naman ako yung nagsasabi. Ayun din yung sinasabi ng ilan nating kapitbahay, no? Ito na yung yelo, Gigi. Salamat. At saka Betty, di ba magkumare tayo? Magkaibigan. Oo. Ayun na nga. May iba pa kasing sinasabi sa akin yung mga kapitbahay. Ha? Anong sinasabi? May tampo daw sa'yo si Carol. Tampo? Anong tampo? Kasi nga raw, si Carol daw yung una nagtinda ng yelo dito. Mm. Tapos ginaya mo, kinumpitensya mo. Hindi okay lang yun sa kanya. Tsaka nagpaalam na ako dati sa kanya, okay lang naman daw. Siyempre, hindi na daw nakatanggi si Carol. Pumayag na lang siya, pero ang totoo, may tampo daw siya sa'yo. Sinabi pa nga daw ni Carol na minsan daw, kapag gumagawa ka ng yelo, tubig ulan daw yung ginagamit mo. Grabe. Sino nagsabi sa'yo niyan? Narinig ko lang naman. Pinagtanggol nga kita eh. Sabi ko, naku, chismis lang yan, hindi yan totoo. Nako, tama, chismis lang yan. Tapos sabi din nung ilang kapitbahay, sinabi daw sa kanila ni Carol na ang dami mo daw kinain sa handaan niya kahapon. Ano? Oo, ang dami mo daw nilamon. Ayun daw yung mismong salita na ginamit ni Carol. Ang dami mo daw nilamon. Hindi ka na daw nahiya sa ibang bisita? Alam mo, hindi sasabihin niya ni Carol. Ayun din yung sinabi ko sa kanila. Hindi masasabi ni Carol yun sa'yo. Tsaka magkaibigan tayong 3 kaya alam kong hindi yun masasabi ni Carol. Kaya nga, hindi yun talaga. Hindi masasabi yun. Kaya lang, hindi pa daw dun tumigil si Carol. Di ba pinabaunan ka ng handa pa uwi? Oh, Ayun na nga kumare. Pinabaunan ka pa ng handa pa uwi kasi nga naaawa daw si Carol sa'yo. naaawa. Ba't naman siya maaawa sa akin? Kasi nga grabe ka daw makalamon nung handaan. Baka daw kulang pa daw yung nilamon mo. Tapos kapag daw may handaan, lagi kang present kahit hindi ka kumbidado. Ayun daw yung dahilan kaya ka lumulobo. Nako, chismis lang yan. Ako din. Alam ko chismis lang yan. Ako naman ayokong kausapin si Carol. Kaya kung gusto mong malaman yung totoo, siguro kausapin mo siya. Gusto mo ako mamagitan sa inyong 2? Ayoko kasing masira yung pagkakaibigan nating 3 eh. Nako, wag na. Hindi na kailangan. Chismis lang lahat ng yan. Sige na, Dino, kumain ka na. Kayo po, sabayan niyo na po ako. Nako anak, hindi ako kakain. Bakit po? Nagda-diet ako. Bakit po kayo nagda-diet? Hindi naman po sobra yung timbang ninyo Sinasabi mo lang yan para dagdagan ko yung baon mo, no? Hindi mama. Hindi niyo po kailangan mag-diet. Kaya sabay na po tayo mag-dinner. May nakapagsabi kasi sa akin na lumulobo na daw ako eh. Sino po? Si Ate Carol mo daw. Ha? Bakit naman po sasabihin ni Ate Carol yun? Sinabi niya mismo sa inyo? Hindi, may nakapagbanggit lang sa akin. Baka naman chismis lang yan, mama. Oo nga, chismis lang. Pero anak,
May mga damit na nga ako kasi na hindi nakasya sa akin. Siguro po, bawasan nyo na lang ng konti yung kinakain nyo. Pero mama, wag naman po yung sobrang diet na hindi na kayo kakain ng dinner. Ito, Betty, oh. Nagluto ako ng hamonado. Bakit? Anong okasyon? Wala naman. Naglambing kasi yung asawa ko eh. Kaya ayan, niluto ko. Gusto ko sanang patikim sa'yo kasi sa ating dalawa, mas eksperto ka sa kusina. Hindi Ano ka ba, Carol? Mas magaling ka kaya magluto sa akin. Alam mo, itsesera ka. Sige nga, patikim nga niyan. Sabihin mo sa akin kapag hindi masarap, ha? Promise? Hindi ako magagalit. Basta gusto ko maging honest ka sa akin. Carol, masarap. Hindi nga, yung totoo. Totoo nga. Ang sarap, ang linamnam. Talaga? Oo nga. Ba't ba parang ayaw maniwala? Masarap nga. Sige, salamat. Totoong masarap, ha? Ang sarap. Nako, mas lalong bibigat yung timbang ko. Ano? Baka mas lalong lumobo ako. Ano ka ba? Ang payat mo kaya? Sus, alam ko namang nadadagdagan yung timbang ko. Huwag mo nang i-deny. Ano ka ba? Hindi ka mataba, no? Kung mataba ka ano pa ako, di ba? Diet na nga ako eh. Bakit naman? Hindi na kasi kasya yung mga dati kong damit. Alam mo, wag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa dyan. Ganyan din ako. Pero hindi ako nagda-diet. Ang sarap kayang kumain. Masusuot mo nga yung mga damit mo. Gutom ka naman. Lugi tayo kapag ganun, di ba? Nagkausap na ba kayo ni Betty? Oo, maayos naman yung pakikitungo niya sa akin, ha? Itinanong mo siya tungkol dun sa mga kinuwento ng mga kapitbahay natin. Hindi direkta. Anong hindi direkta? Hindi ko direktang tinanong. Pero okay naman kami, Betty, eh. Sabi ko naman sa'yo, chismis lang yung mga narinig mo. Oo naman. Kahit naman ako, tingin ko, chismis lang yun. Okay na okay kaya kami ni Betty. Akala ko kasi, Carol, mas sumala yung problema yung dalawa eh. Ha? Bakit naman lalala? Naku, wag na. Chismis lang din siguro yung nasabi sa akin. Anong nasabi sa'yo? Hindi, wag na talaga. Chismis lang yun. Nako, Gigi, sabihin mo na. Dahil mapilit ka, ito na nga. Noong una hindi ako naniniwala eh. Pero ang dami kasi nakapagsabi sa akin. Hindi ko lang alam kung totoo ah. Ano ba yun? Wag na. Iba na lang pag-usapan Gigi, natin. sabihin mo na. Ayun nga, sabi daw ni Betty, kaya daw hindi kayo magkaanak nung asawa mo. Kasi daw, ano eh. Ano? Baog ka daw? Ano? Diba? Sabi ko naman sa'yo, chismis lang to eh. Hindi ako baog, no? Nagpa-check up na kami dati ni Mike. Wala namang nakitang problema eh. Bakit daw hindi kayo magkaanak? Wala eh, hindi pa siguro panahon. Ayun naman pala eh. Huwag ka mag-alala. Lilinawin ko yan dun sa mga nagkwento sa akin. Mahirap naman na sinisiraan ka tapos hindi nila kinukuha yung side mo. Wala rin naman akong nakikitang masama dun sa chismis, ha? Oh, bakit wala? Hindi naman masamang maging baog. Hindi ako baog. Pero wala namang masama kung baog yung isang tao. Hindi siya dapat pagmulan ng init ng ulo o kung ano man. Sa bagay, may point ka. Gigi, sabihin mo doon sa mga nagsasabi sa'yo na chismis lang yan. Oo naman. Tsaka, may isa pa pala silang sinabi sa akin eh. Ilalahatin ko na ha para isang tanungan na lang ako sa'yo. Sabi daw kasi ni Betty... Ano? Hindi, wag na lang. Sige na. Sabihin mo na. Para malinaw mo na rin doon sa mga nagsabi sa'yo kung totoo ba yan o hindi. Okay. Sabi raw ni Betty, may kabit daw yung asawa mo. Ano? Naghanap daw ng kalinga sa ibang babae kasi nga daw, hindi mo daw mabigyan ng anak. Carol, wala nga akong kabit. Sigurado ka ba?
Naku Mike, sinasabi ko sa'yo. Mahuli lang kita, puputulin ko yung junior mo tapos ipapakagat ko dyan sa mga langgam ha. Anong nakakatawa? Sabi mo, puputulin mo tapos ipapakagat mo sa langgam. Hindi ko na mararamdaman yung kagat kasi nga pinutol mo na. Akala ko ba galit ka? Bakit nakangiti ka? Hindi ako nakangiti, no? Uy, ngiti-ngiti na yan. Uy, ngiti-ngiti na Ano ba? yan. Kakainis to. Saan ba kasi nanggaling yung usap na may kabit ako? Wala. Tumingin ka sa akin. Wala akong kabit. Kaya wag mo nang putulin yung junior ko, okay? Sorry kung nagduda ako sa'yo. Okay lang yun. Basta lagi mong tatandaan na mahal kita. I love you. I love you too. Carol! Hayop ko! Lumabas ka dyan, Carol! Carol, lumabas ka dyan! Carol! Carol! Betty, ano bang nangyayari ha? Mama, ang maangang ka pang chismosa ka? Ano? Chismosa ka! Teka nga, kumalma ka nga Betty ha? Hayop mo? Ikaw? Pagkatapos kitang pakitunguhan ng maayos, i-chismis mo lang yung anak ko, ha? Babalahurain mo lang yung pamilya ko, ano? Teka nga, ano bang chismis yung sinasabi mo ha? Hindi kita maintindihan. Ikaw yung nagpapakalat ng chismis na anak sa labas yung anak ko, ano? Ha? Dahil dyan sa makatimumunga nga, chinismis mo na kabit ako na anak ng pamilyadong lalaki si Dino, ano? Anong sinasabi mo Betty? Carol, matatanggap ko na sisirain mo ako na i-chismis mo ako. Wala akong pakialam pero handa akong pumatay kapag yung anak ko yung kinanti mo! Teka nga Betty, hindi kita maintindihan eh. Hindi ko kasalanan na hindi ka magkaanak. Huwag mo akong idamay sa kakulangan mo sa asawa mo, ano? Teka ha, mag-iingat ka dyan sa mga sinasabi mo ha. Aray ko Betty, ano ba? Kaya sa mga chismis na pinapakalat mo para hindi ka makapanira ng iba, ano? Aray ko! Tumigil ka nga! Dapat malapat mo Aray dito! ko! Tinatagdan! Aray ko Betty! Aray ko, bitawan mo ako! Dapat mama, hindi niyo na sinugod. Anong hindi? Ikaw yung inaargabyado niya, anak. Hindi pwedeng hindi ako susugod. Pero mama, Huwag kang maniniwala na naging anak kita pagkatapos kong kumabit sa may asawa, ha? Hindi yung totoo. hindi naman po ako naniniwala dun eh. Hindi ka dapat talaga maniwala doon. Gusto mo, kayin pa natin sa sementeryo yung papa mo. Mapatunayan lang na anak ka namin eh. Sigurado ba kayong sinabi ni Ate Carol yun? Sinabi niya yon. Narinig niyo po. Narinig niyo po mismo. Nakita niyo po ba na sinabi niya? Narinig niyo po mismo. Sinabi ba talaga ni Ate Carol yun? Anak, hindi ko man nakita ng personal. Sigurado akong sinabi niya yon. Tsaka ikaw na nga yung pinagtatanggol ko. Parang sa iba ka pa kakampi, ah. Hindi naman po sa ganon. Pero sana mama, huwag kayong magpapadala sa mga sabi-sabi, sa mga chismis. Kasi malamang sa malamang, hindi yan totoo. Anak, ayoko lang na pinagchichismisan ka ng mga kapitbahay natin. Mama, kahit ano pong gagawin natin, may masasabi pong iba sa atin. Magpakabuti tayo, may masasabi sila. Magpakasama tayo, may masasabi pa rin sila. Kahit anong gagawin natin. Pero merong masasabi yung mga kapitbahay natin. Ayoko lang, anak, na nadadamay ka. Huwag na lang natin pansinin. Sayang lang sa oras. Tingnan niyo tuloy, napaaway pa kayo. Dino, kahit anong mangyari, hindi ako papayag na tatapak-tapakan kanila. Lintik lang ang walang ganti. Carol, bakit naman kasi pinatulan mo pa? Paanong hindi ko papatulan? Sumugod dito! Kung kalampagin yung pintuan natin, akala mo siya yung bumili ng pinto eh. Halos mag-iba nga yung pintuan natin sa pagkalampag ng buwisit na yun. Tapos ano? Pagbibintangan pa akong chinichismis ko yung anak niya? Hindi pa na kontento, sinabunutan pa ako. Ngayon Mike, sabihin mo sa akin, mali ba yung ginawa kong gumante ha? Walang tama sa inyong dalawa. Pero sana,
Hindi mo na pinatulan. Akala mo kasi kung umasta siya. Akala mo kung sinong biktima eh. Eh bakit ko naman pag-aaksayahan ng oras yung pagchismis sa anak niya ha? Ang kapal naman ng mukha niya, di ba? Alam mo, yung chismis na yan, wala talagang maidudulot na maganda yan. Mike, kilala mo ko. Lahat ng chismis na narinig ko tungkol sa akin, na kesyo hindi ako masarap magluto, na kesyo baog ako, na kesyo may kabit ka, may pinatulan ba ako doon ha? May pinaniwalaan ba ako doon? Eh di ba wala? Kasi naniniwala akong chismis lang lahat yon. Pero tong si Gagang Betty, uto-uto! Nagpapaniwala sa mga chismis. Sige na. Tama na. Kaya yan yung nararapat sa kanya. Kulang pa nga yung ginawa ko eh. Dapat doon sinasabunutan hanggang matoklap yung anit niya. Basta ako, Betty, kapag naririnig kong pinagchichismis na ng mga kapitbahay yung rambulan yung dalawa ni Carol, sinasabi ko sa kanila na itigil na nila yung chismis. Walang maidudulot na maganda yan eh. Naku, hayaan mo sila. Hindi mo na kailangan gawin yun. Siyempre, kaibigan ko kayong dalawa ni Carol. Hindi naman ako papayag na i-chismis nila kayo ng ganun lang, di ba? Ang problema, hindi ko naman talaga sila mapipigilan sa pag-uututang dila nila eh. Naku, Gigi, hayaan mo sila magchismisan hanggang sa bumuka yung lupa para lamunin sila ng impyerno. Sama na rin nila si Carol, no? Huwag naman ganun. Di ba magkakaibigan tayong tatlo? Dati yon, hindi ko nakaibigan yung Carol na yan. Betty naman. Kung gusto mo makipagkaibigan sa kanya, hindi kita pipigilan, Gigi. Pero wag mo akong pilitin dyan sa gusto mo. Hihingi ka ba ng tawad kay Carol? Eh bakit naman ako yung hihingi ng tawad? Sinugod mo ba naman yung tao eh? Dapat lang sa kanya yon. Kantiin na nila ako, wag lang yung anak ko. Tsaka pwede ba, Gigi? Iba na lang yung pag-usapan natin. Nagpapanting yung tenga ko pag naririnig ko yung pangalan ng chismosa na yan. Carol, anong ginagawa mo kapag nagkakasalubong kayong dalawa? Ano? Kapag nagkakasalubong kayo ni Betty, anong ginagawa mo? Wala. Hindi kayo nakikibuan? Ito na yung yelong binibili mo. Salamat. Ilang buwan na ba kayong hindi nakikibuan ha? Sandali nga, Gigi. Eh bakit ba gusto mo malaman kung nagkikibuan kami ni Betty o hindi? Siyempre, kaibigan ko kayo eh. At saka, may bago kasi ako nasagap. May mga pasaring na naman si Betty tungkol sa'yo. Ano ba yan? Ganito ha. Lilinawin ko lang sa'yo. Kaibigan kita. Pero pwede ba, Gigi? Kapag may chismis ka, itikom mo na lang yung bunganga mo. Pwede bang wag mo na akong sabihan ng mga chismis na alam mo? Nasasayang lang yung oras ko eh. Sungit mo naman, kumare. Bumibili lang naman ako ng yelo sa'yo. Alam mo, Gigi, kaibigan yung turing ko sa'yo eh. Ikaw ba kaibigan mo ako? Oo naman. Dahil kaibigan mo ako, makikinig ka sa akin. Oo. Ayun naman pala eh. Ulitin ko ha. Para malinaw, magkaibigan tayo. Pero hindi ibig sabihin nun, itadamay mo ako sa mga chismis mo. Okay? Sa iba mo na lang ikwento yung mga chismis mo, wag sa akin. Mama, kinausap niyo na po ba si Ate Carol? Eh ba't ko naman kakausapin yun, anak? Ayusin niyo po yung nangyari sa inyo. Para dumami na ulit yung kaibigan niyo. Dino, alam mo anak, hindi ko kailangan ng maraming kaibigan. Aanhin ko yung maraming kaibigan kung nananaksak naman sila sa talikuran. Sige po, kayong bahala. Parang amoy usok. Ano po yun? Anak, wala ka ba naaamoy? Parang amoy na susunog eh. Diyos ko, bakit may usok? May nakasalang po ba sa kusina? Tubig na mainit lang, sandali titingnan ko. Diyos ko, Dino, nasusunog yung kusina natin! Sunog! Tulungan niyo kami! Nasusunog yung bahay namin! Sunog! Tulungan niyo kami! Nasusunog yung kusina namin! Tulong! Tulungan niyo kami! Nasusunog yung bahay namin! Diyos ko! Nasusunog yung bahay namin! Tulungan niyo kami!
Dino, ano bang nangyari ha? Kumakain po kami ng dinner ni Mama tapos may naamoy kami parang nasusunog. Tiningnan agad namin ni Mama yung kusina tapos ayun na Ate Carol, nasusunog na pala yung kusina namin. Bakit nasunog? Nag-init kasi na tubig si Mama. Sabi po ng bumbero, baka daw saka lang nagsimula yung sunog. Ang mahalaga ligtas na kayo ng mama mo. Walang nangyari sa inyong masama. Ayan lang din po yung iniisip ko. May tutuluyan ba kayo? Gigi, nakita mo naman yung bahay namin. Abo na lang yung natira. Nagpapasalamat na rin ako sa Diyos na naapula agad ng mga bombero yung sunog kaya hindi kumalat pa sa iba pang bahay. Huwag kang mag-alala, Betty. Kapag nakaluwag-luwag ako, aabutan kita. Tulong na rin para makabangon kayo ng anak mo. Ay na nga sana yung ilalapit ko sa iyo eh. Wala kasi kaming matuluyan ng anak ko. Pwede bang makisilong kami dito pansamantala? Gusto kong dito kayo tumuloy. Kaya lang, alam mo namang isang kwarto lang din tong inuupahan namin eh. Siksikan pa kami. Naiintindihan ko. Pasensya ka na, Betty, ha? Hindi, okay lang. Naiintindihan ko. Mama, doon na lang po tayo makituloy kina Kuya Mike. May isang kwarto pa kami doon. Hindi naman nagagamit. Hindi na, Mike. Maghahanap na lang ako ng ibang matutuluyan namin. Nakakahiya naman sa iyo. Huwag ka nang mahiya. Wala namang may gusto na mangyari yung sunog. Tayo tong mga magkakapitbahay kaya tayo yung dapat nagtutulungan. Salamat, Mike, ha. Pero hahanap na lang ako ng iba. Mama naman. Huwag ka nang mahiya. Tsaka pansamantala lang naman hanggang hindi pa kayo nakakahanap ng ibang masisilungan. Sige na, kumain na muna kayo para malamanan yung tiyan nyo. Salamat po Ate Carol. Sandali lang, inaayos lang ni Mike yung kwartong tutuluyan nyo para makapagpahinga kayo ng maigi. Salamat po. Paano yan bukas? Makakapasok ka ba sa eskwelahan? Hindi po muna siguro. Tutulungan ko po si Mama na asikasuhin yung bahay namin. Pwede kayong magstay dito kahit gaano katagal yung gustuhin. Sabi nga ni Mike, di ba, wala namang gumagamit ng isang kwarto. Nakalaan sana yun sa magiging anak namin, kaya lang, alam naman natin hindi pa kami binibiyayaan eh. Salamat po ulit, Ate Carol. Sige na, kumain na kayo. Kapag may kailangan kayo, sabihan nyo lang kami ni Mike ha. Huwag kayong mahihiya. Salamat po. Sige na, kain na. Salamat. Wala yun. Salamat. Salamat talaga. Wala yun. Ikaw din, Betty. Kumain ka na. Salamat. Salamat. Oh, Betty, anong ginagawa mo dyan? Sorry ha, pinakaalaman ko na yung kusina mo. Anong ginagawa mo? Gumising ako na maaga. Nagpunta akong palengke. Nangutang ako ng mga sahog dun sa kakilala ko para maipagluto ko naman kayo ni Mike. Ano ka ba naman? Hindi mo kailangan gawin yan. Sige na, magpahinga ka doon. Ako na dyan. Hindi na. Ito lang talaga yung alam kong paraan para makapagpasalamat sa inyo eh. Magpahinga ka na doon. Ako na yung tatapos dyan. Hayaan mo na, Carol. Para man lang makabawi ako sa inyo. Hindi mo na kailangan gawin yan. Hindi mo na kailangan bumawi. Bisita kayo dito kaya magpahinga ka na doon. Ako nang tatapos niyan. Hindi na. Gusto kong suklian talaga yung kabutihan nyo sa amin ng anak ko eh. Kaya hayaan mo na akong ipagluto kayo. Sige na. Nagkabati na ba kayo ni Betty? Mga asar ka na naman. Hindi ako nangaasar, Carol.
Tinatanong ko nga sa'yo kung nagkabati na kayo. Siguro, oo, sana. Bakit parang hindi ka sigurado? Hindi pa ba siya nagsusorry sa'yo? Hindi naman niya kailangang mag-sorry sa akin. Ang mahalaga, nakakapag-usap na ulit kami. Tsaka, nasunugan si na Betty. Matindi yung pinagdadaanan nila. Kaya dapat isantabi muna natin lahat ng issue. Kailangan tulungan natin sila para makabangon ulit yung mag-ina. Kalimutan niyo na kasi parehas yung nangyari sa inyo. Yang chismis na yan, wala talagang naidudulot na maganda yan. Hindi naman natin pwedeng sisihin si Betty kung nagpapadala siya dun sa mga chismis. Biktima rin siya dito eh. Tsaka nadama yung anak niya. Kaya dapat talaga dyan sa mga chismosa, sila yung ipinapadala para labanan yung mga terorista para may silbi naman sila. Ayan, nagagalit ka na naman. Paano hindi ako magagalit? Dahil lang sa chismis nasira yung pagkakaibigan namin ni Betty. At nang dahil sa chismis, nagalit siya sa akin at nagalit ako sa kaibigan ko. Ay, hayaan mo na. Tapos na yun. Sana lang talaga matigil na yung mga walang kwentang chismis na yan. Tulad nung sabi ko sa'yo dati, naiinggit lang siguro yung mga chismosa sa samahan nyo ni Betty. Ayan, pinagchismisan kayong dalawa. Nakakalungkot lang kasi yung magandang samahan na yun nasira ng chismis. Tingin ko, pwede nyo namang ayusin yan. Magandang simula to. Nag-uusap na ulit kayo. Sana nga. Sana magtuloy-tuloy na to. Sana rin kunin na ng mga kalaban ni Lord lahat ng chismosa dito sa mundo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.